guys. First time kong pumunta dito mag-isa. Hindi ko alam kung paano pumunta dito pero nakarating ako. Pero nakita nyo naman yung alon dyan sa likod. Diba wala? Nakakatakot, sobrang kaba ko. Hindi ko alam kung anong magiging reaction ko pero nandito na tayo. Let's keep on recording. What's up? Pangi! Baho! Wah! Meron pa! Baho! Ah!